So ayan, ready na po ako. Hey everyone! I'm going to Trece right now again. So yeah, I hope all of you have a nice day. Welcome to my vlog. Hello! Hey everyone! Hello! Kumusta po kayong lahat? So today is good afternoon. So wherever you are, I'm greeting you a good afternoon, good evening, good morning, or whatever. Basta, hello po sa inyong lahat. So for today, it's around 1 p.m. And I'm going to Trece Martires and I'm going to drop off again the order from Lazada. So this is my daughter. So yeah. Wala na pong ulan and this is the order that I'm going to drop off in Lazada Trece. So yeah, I hope all of you everyone have a nice day. Claire, say hi to my vlog. So bye! So ayan, ready na po ako. Hey everyone! I'm going to Trece right now again. So yeah, I hope all of you have a nice day. Welcome to my vlog. Finally, I'm home na po mga sisi and I think I take 3 hours outside. Na-drop off ko na yung order na Lazada and the parcel on transit na. So, I'm so happy about that. And after that, dumaan ako sa WALTERGROCERY ako and then nahilo ako kasi sobrang lamo ng face shield ko and kailangan ko magsuot ng face shield kahit doon sa supermarket. And bawal siyang itaas kasi kapag nahuli ka, ay di magmumulta ka. So, bawal. Tapos, naka-face mask ka pa. Tapos, super busy doon sa Walter. Ang daming tao. And then, ang haba ng pila. Tapos, yun, nahilo talaga ako. Tapos, pagdating naman doon sa jeep, puro plastic na harang. Nakakahilo talaga. So, ngayon, hilong-hilo ang lola nyo. Weakness ko po talaga kapag sumasakay ako ng mga aircon, ng mga taxi, lagi po ako nahihilo. Kaya kapag kasama ko yung partner ko, laging open window yun. Bihira kami mag-aircon. Pag gusto niya mag-aircon, nag-aircon, but hindi yan tumatagal kasi binubuksan ko talaga ang bintana at gusto ko yung fresh hangin. Kasi nahihilo nga ako. So, yun. So, ito yung pinamili ko sa supermarket at nilalagay nila yan sa karton kasi ang dami ko ng mga eco bag nakalimutan ko na din kaya pinakarton ko na lang. So simple lang, ayan.
na siyang flavor na kut-kuting ba. Bira lang kumain na kami ng junk food. Ngayon lang ulit. Madami siya. Tapos ito pa yung sa isang napo. So, ayan. Yun lang. Thank you everyone for watching. Sana okay lang po kayong lahat. Thank you everyone. So, yan. 2 carton lang yung na grocery ko and simpleng ano lang, daily needs. Ang pagkain ba? Tinapay? Ayan. Yung simpleng pagkain lang. So, ayan. Bye-bye everyone. Thank you everyone for watching. See you on my next vlog. Bye-bye.